You're doing good. He said, let them know that I really appreciate what they're doing, how they're doing it, and they're not letting restrictions keep them from sharing the gospel. Latay at nasugat sa kanyang mga kamay. And then he took his disciples to a hilltop near At Galilee. dinala niya ang kanyang mga disipulo dito doon sa tuktok ng bundok ng Galilee. Kaya kuklat naman. Ha? Adventure. Yung ating kasama ngayon, biyaheng punta tayo ngayon Manila para sa aming meeting. Yan po yung aming malupit na driver, Mark. At Mr. Charlie, Mas malupit sa likod. pero mas malupit pala doon sa likod, yung nakaret ko. Yung mga hindi nagdadrive, sila yung mga malulupit. Takbo lang namin, parang chill ride lang para sa driver namin. Importante makarating kami na maayos. Na kami sa expressway, mga kaibigan. Dahil sa expressway, yan. Nya kaditi kasta dito tapno iso nga di dalan. Nandito na tayo sa ating venue ng ating meeting, Solid Rock Fundamental Baptist Church dito sa North Fairview, Quezon City. Kung saan dito nagpapastor si Tika Cesar. Yan. So, mararating namin na kami sa loob ngayon. Yan. Pasok na kami sa simbahan. At dito na ibang kasama namin o kayo. Yan. So, yan, nagsimula na po yung aming meeting. Nandito na yung karamihan. Kasama yung mga apat na Americans na kasama natin yan. Yon. Si Trudy. This is video. Okay, another one. News about the Ukraine here, but in America it's on all the time on the news. And so I've been especially concerned about the situation there and praying because we have some wonderful brothers and sisters in the Ukraine. And some of them, as a result of my preaching there, and other friends and folks have gone, I think. So, but I began working with Mr. Tebow in 1994. And my first trip to the Philippines was with Mr. Tebow in July of 1994. So that's about this may be the 29th year I've been coming here. I have missed what I call my second home. And I have, you know how it is sometimes when you're away, you can't go home, and you just have that feeling that I want to see home. Well, I have missed you then. I have a family, and I have a home in the Philippines, and I have been so anxious to come back and see you. You're doing good. He said, let them know that I really appreciate what they're doing, how they're doing it, and they're not letting restrictions keep them from sharing the gospel and from telling people about Jesus. He said, I read all the reports, I read all the news that comes, I keep up with you, I'm praying for you, I love you. His health is not very good right now. COVID has been really rough on him. Since we left here, you who are older, not the new guys, but the older guys know that he was already becoming weak and couldn't do the things that he'd been doing and that he likes to do. And we had been trying to get him to slow down some and save his energy. I would tell Mr. Tebow, you taught us to preach.
feel confident that we can go out and share the message that God will share. We can preach, but we need you to kind of kick us and keep us going. We get tired. When we get tired, we want to slow down. And so your energy is best used encouraging us and keeping us on the job. So I have been talking to him about that for a few years now. And some of you have been his personal driver, and you would take him out and preach with him for a morning, and then do your best to get him to come on back in and rest up for the next day. Punta tayo ngayon sa isang area para street preaching at ma-observe yung mga bago. Ayan si Pastor Elijah, yung mga kasamahan natin. So dun tayo sa bandang McDonald. Okay. So hindi lang meeting ito, kasama na rin yung ministry. Kami magbibigay ng tracts. Ayan, so nakahanap tayo ng pwesto. Halos nasa 1 kilometro na po yung lakad namin. So nagbibigay din tayo ng mga gospel tracts para doon sa mamaya yung pwesto natin para sa street preaching. Ayan, napakainit po kasi alas 2 pa lang. May mga nadadaanan tayong mga tao dito. Nagbibigay tayo ng libreng babasahin. So dito na po tayo nag-set up. Okay, sa mapagpalang hapon, no? Tapos si Pastor AJ. Meron lamang kami ipabatid, isang magandang balita. Siya po yung interpreter. No? May mga kasama yung ating si Pastor Charles Stone. Nagbisita po tayo. Yeah. Magsasalita siya sa English, isasalin ko sa Tagalog para mas lalo natin maintindihan. Good afternoon. Magandang hapon. My name is Charles Stone. Ako si Charles Stone. I am from the United States, Galing sa Estados Unidos. and I am happy to be in your place today. Masaya ako na parito sa lugar niyo ngayon. This is the first time in over 2 years that I've been able to visit your country. Ito yung kaunahan sa loob ng 2 taon na naparito bumalik kami sa inyong bansa. And so it is with joy that I come to your place. At kaya kami kinagagalak na kami naparito sa inyong lugar. And to meet and to be around Filipino people again. At makasalamuha ang mga Pilipino muli. I have some very good news for you. Meron akong isang magandang balita sa inyo. I want to tell you about God's love. Naparito ko po ibahagi sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. I want to tell you that God loves you. Ibig ko sabihin sa inyo na mahal kayo ng Diyos. God created you, Siya nilikha niya kayo and He wants to have a personal relationship o with you. magkaroon ng personal na kaugnayan sa bawat isa sa inyo. He wants you to be His child. Ibig na kayong magiging anak. He wants you to have fellowship Ibig na kayo may kaugnayan din sa Kanya and to be part of His family. at maging bahagi ng kanyang pamilya. He wants you to call Him your Father in heaven, Ibig niyang tawagin mo siyang Ama na nasa langit and He wants you to be His child. at ibig niyang magiging anak Kanya. So that every day O sa araw-araw, you can know Him and His love for you. lalo mo siyang nakikilala sa araw-araw at pag-ibig niya sa iyo. But there is a problem. Pero mayroong isang problema. The problem is all of us have sinned against God. Ang problema, tayong lahat ay nagkasala laban sa Kanya. Sin is disobeying God. Ang kasalanan ito'y pagsuway sa Diyos. Sin is anything we do to displease God. Ang kasalanan din yung mga bagay na ginawa natin na hindi nakakalugod para sa And the Diyos. problem with sin is At ang problema sa kasalanan ay it separates us from God. ito'y nag-iulay sa atin sa Diyos. Because of our sin, we don't have that fellowship and relationship with God. Dahil sa kasalanan, tayo ay nalayo at walang relasyon sa Diyos. And because of our sin, we can't go to heaven to live with God. At dahil sa ating kasalanan, hindi tayo makakapasok sa langit maganahan kasama ang Diyos. God is a perfect God. Sapagkat ang Diyos ay perfectong Diyos. And heaven is a perfect place. At ang langit ay perfectong lugar. And for anyone to go to heaven, At sa bawat isa na pupunta sa langit, they must have their sins forgiven. kailangan na
mapatawad muna ang kanilang kasalanan. And they must have eternal life. At magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. And because of our sin, At dahil sa ating kasalanan, we are spiritually dead, tayo ay espiritual na patay. cut off from the life of God, Pero may inaalok ang Diyos na buhay and unable to spend eternity with God. upang tayo makasama sa Kanya sa mapawalang hanggan. But God loves us so much, Pero mahal na mahal tayo ng Diyos. He has provided the solution for our Kaya sin. gumawa siya ng paraan para masolusyonan ang ating kasalanan. Some people think that if you're good enough, Ang iba ay nag-iisip na kung ikaw ay napakabait you can do good works that will take away your sin. at gagawa ka ng mabuti para mawala yung kasalanan. But good works will never take away our sin. Pero ang ating mabubuting gawain hindi sapat para mabura ang ating kasalanan. Because sin must be punished. Sapagkat ang kasalanan ay may kaparusahan. And the punishment for sin is death. At ang kaparusahan ng kasalanan ay kamatayan. And when we die in our sin, Kung namatay tayo ng mga kasalanan, we spend eternity separated from God. tayo ay mapawalang hanggan na mahihiwalay sa Diyos. But God loves us so much. Pero mahal na mahal tayo ng Diyos. He sent His Son Jesus into the world Pinadala niya ang kanyang bukong na anak dito sa sanlibutan to forgive us of our sin. upang mapatawad tayo sa ating mga kasalanan. The only way Jesus can forgive our sin Ang natatanging paraan para mapatawad tayo ni Jesus sa ating mga kasalanan is to pay the penalty for our sin. ay kailangan mabayaran ang kabayaran ng ating mga kasalanan. And that's why Jesus died. At yan ang dahilan kung bakit si Jesus ay namatay. Jesus never sinned. Si Jesus ay walang kasalanan. He did not deserve to die, Hindi siya karapat dapat mamatay. but He was willing to die. Pero siya ay nakahandang mamatay. Jesus let men hang Him on a cross. Hinayaan ni Jesus na siya mabayubay doon sa krus. And on that cross, He died. At doon sa krus siya ay namatay. He was dying to pay the penalty for your sin and my sin. Siya ay namatay dahil binayaran niya ang iyong kasalanan at ang aking kasalanan. And because He died for our sin, At dahil siya ay namatay dahil sa ating kasalanan, He can forgive our sin. maaari na tayo patawarin sa ating mga kasalanan. But 3 days after He died, Pero pagkatapos na 3 araw ng si Jesus ay namatay, He rose again. siya ay nabuhay na maguli. If Jesus were still dead, Kung si Jesus ay natiling patay, He could not help us. hindi siya makakatulong sa atin. But because Jesus is alive, Pero dahil si Jesus ay buhay, He has the power to forgive your sin mayroon siya kapangyarihan para patawarin ang iyong kasalanan and to give you eternal life. at magbibigyan ka ng buhay na walang hanggan. And this eternal life At ang buhay na walang hanggan na ito is a free gift. ay libreng regalo. You cannot work for it. Hindi mo na ito kailangan pang dapat trabahoan. You cannot earn it. Hindi mo ito kailangan pang bayaran. You can't buy it. Hindi mo ito kailangan bilhin. But you don't have to, Pero matatanggap mo ito because it is free. sapagkat ito ay libre. The Bible says Ang sabi ng Biblia, that if you believe on Jesus in your heart na kung ikay sumampalataya kay Kristo Jesus sa iyong puso and trust Him as your Savior, at magtiwala sa Kanya bilang tagapagligtas, that He will give you the gift of eternal life. ay kanyang bigyan ng buhay na walang hanggan. When I was young, Nung ako'y bata pa, my mother told me this same message I've just shared with you. ang aking nanay ay binahagi sa akin ang mga salitang ito na ibinahagi ko sa inyo. How Jesus loved me. Na si Jesus ay mahal na mahal ako. He wanted to have a personal At relationship. ibig na magkaroon ng personal na kaugnayan sa akin. And He wanted me to live in heaven with Him. At ibig ni Jesus na ako'y mamuhay sa langit kasama niya. He died for my sins Siya'y namatay para sa aking kasalanan and rose again. at nabuhay na maguli. And if I would trust Him At kung ako'y magtiwala sa Kanya and ask Him to come into my heart, at inaniyahan ko siya sa aking puso be my Savior, bilang aking tagapagligtas, He would give me the gift of eternal life. bibigyan ako ng regalong buhay na walang hanggan. So I trusted Jesus. Kaya nagtiwala ko kay Jesus ko ikaw manalangin. Now this is your prayer, Ito ang gagawin mong panalangin. and you're talking to God. Ito yung makakipag-usap mo sa Diyos. But just pray like this. Pero manalangin tayo na katulad dito. Bow your head and talk to God. Iyuko mo yung ulo at magkipag-usap ka sa Diyos. Say, Lord Jesus, Sabihin mo, Panginoong Jesus, I know I have sinned. alam ko ako'y makasalanan. I believe you died Ako'y nangyayari na ikaw namatay. to pay the penalty for my sin. Upang bayaran ang kabayaran sa aking kasalanan. And you rose again At nabuhay na maguli to give me eternal life. upang bigyan ako ng buhay na walang hanggan. Lord Jesus, Panginoong Jesus, come into my heart. pumasok ka sa aking puso. Forgive my sins Patawarin mo ko sa aking mga kasalanan and give me eternal life. at bigyan mo ko ng buhay na walang hanggan. Thank you, Jesus, Maraming salamat, Panginoong Jesus. for hearing my prayer Nakikinig ka sa aking panalangin and for making me at ang ginawa mo ko ngayon a child of God. na anak ng Diyos. Amen. Amen.
Ma'am Trudy and Sir Bob. Ma'am Trudy. Ang pwesto dyan sa palengke o talipapa, is mas maraming tao. Yan. Ate ng pwesto. Parang okay naman yung dito tayo po pwesto. Yan. Dito na lang. Ito po yung talipapa. Ano pong pangalan ng talipapa na to? Ay, lugar. Phase 8 lang, Phase 8 talipapa. Phase 8 talipapa po tayo dito sa North Fairview. Malapit po sa meeting place natin. Yan po si Pastor Almer, saka si Jerry Boy. Yan, palengke po ito. Talipapa Phase 8 dito sa North Fairview. Nagagala kami makapiling kayo. Andun po yung interpreter natin doon. Ang pangalan ko ay Sama si Bob. And we are so very happy to be with you today. At natutuwa po kami nakasama kayo ngayong hapon. For the last 2.5 years, Sa 2 taong mahigit na nakalilipas, we could not come to your beautiful hindi country. kami makapunta rito sa magandang lugar ninyo. And so my wife and I went to Africa. Kaya ang ating asawa at ako ay pumunta kami sa Afrika. But our heart was in the Philippines. Pero ang puso ko ay nandito sa Pilipinas. Every time we come to the Philippines, Sa bawat oras na pupunta kami dito sa Pilipinas, we make new friends. nagkakaroon kami ng mga bagong kaibigan. And today I want to tell you about my personal friend. At ngayon gusto kong sabihin sa inyo ang aking kaibigan. This friend changed my whole life. Itong kaibigan ko ay binago niya ang aking buong buhay. Now my friends, we're coming here to your area. At ngayon pumunta kami dito sa inyong lugar To share with you a message para mangaral sa inyo ng isang mensahe that I guarantee you on the na authority ginagarantiyahan ko kayo na mayroong authority na nagaling sa itaas. that if you will listen At carefully, kung makikinig ka ng mabuti, if you will apply to your life what I share with you, at kung hindi ka magmamatigas sa kung anong sasabihin ko sa iyo, guarantee you ginagarantiyahan ko ngayon, God who created you ang Diyos na lumalang sa iyo, will do a blessing in your meron siyang heart. gagawing blessing sa inyong buhay. And He will change your life. At babaguhin ang iyong buhay. And He will bless your life. At pagpapalain ang iyong buhay. You know, everywhere I travel in the world, Kahit saan ako pumunta dito sa mundong ito, I find there's two things that are true about meron akong all humanity. dalawang nalaman patungkol sa katauhan. We all want a happy, good life. Gusto nating maging masaya sa ating buhay. And when we die, At pag namatay tayo, we want to go to heaven. gusto nating makarating sa langit. But my friends, listen. Pero kaibigan, makinig ka. I want to tell you the truth. Gusto kong sabihin sa iyo ang katotohanan. This God who Ito created ang us, Diyos na lumikha sa atin. He loves you. Mahal na mahal ka. He knows your name. Alam niya ang iyong pangalan. He knows everything about you. Lahat kay alam niya patungkol sa iyo. He knows how many hairs you have on Alam your niya head. kung ilang piraso ang iyong buhok. And He wants you At gusto niya, not only to have a good life on this hindi earth, lang magkaroon ng magandang buhay dito sa mundong ito, but when you die, pero kung mamatay ka, He wants you to go to heaven. gusto niya makarating sa langit. But there are some things you need to Pero know. meron kang gustong malaman. Number one, Numero uno, yes, God loves you. ang Diyos, mahal na mahal ka. He loves you. Mahal na mahal ka. And we love you. At mahal na mahal din namin kayo. That's why my wife and I will get on an airplane, Kaya nga ang asawa ko at ako ay nung nasa aeroplano leave kami, our home, nakarating kami sa aming tahanan and we'll travel thousands of miles at nagbiyahe kami ng mahabang pagbiyahe para pagsabihan ka. how much God loves Namin sa pangalawang preaching dito sa Phase 8 ng Talipapa. Si Pastor Robert nagbibigay ng libreng babasahin. Ayan. Ayan po yung isang service, Delika. So, next location tayo.
Yan, so habang naglalakad kami, nagtanong din kami kung anong result yung mga bumoto dito. Survey. Ayan, iba-iba talaga. Pero dapat irespeto kung ano yung resulta ng eleksyon, mga kababayan. Ayan na. So next tayo. Ayan, sa baba. Okay, ito naman si Ma'am Trudy, asawa ni Bob yung nag-speak kanina. I have traveled all the way from America just to be with you today. Ako ay nag-travel mula sa Amerika hanggang dito para makasama niyo ngayong oras. I come because One more.